almost 2 years na. So binili namin to nung November, September ngayon, October, 2 months na lang, magto 2 years na. Bali ang next na gagawin ko naman is yung fuel consumption, since marami rin nagre-request nito guys.
shoutout sa'yo. So guys, good morning. So ngayon pupunta tayo ng Tayug, Pangasinan. So ito na lang yung natitira. Baka maubusan na tayo ng gas. So may extra na tayong gasolina dito, just in case of emergency. So tara, let's go. So high I'm hypnotized. What's up is down, what's left is right. Chasing stars and holding you. I can't see the end, but we'll see it through. Walang kabahay-bahay. Get on board. Times don't fly too high. Be sure to keep the ground in sight. Fly forever if you keep it tight. Love the world but keep the sky on your mind. Flying,
nawawala na yung power niya oh. Naririnig niyo oh. Paubos na yung gasolina nito. Siguro tatakbo na lang to mga 1 kilometer. Hindi, wala, patay na oh. Ayoko namang masira tong motor, so kakarga na natin ng gas. Dito talaga tayo naabutan eh. Ayan, papatayin ko na kasi mamamatay na to. Ayan guys, so yung natakbo niya pala is yan, 16,485. So nakalimutan ko na no kung ilan yung ano odometer. Oh, ito. Basta alam ko nasa 16,200 plus yun eh. So yun, ubos na yung gas niya. Kakarga ko na yung extra ko na gas dito. So guys, may baon tayo syempre. Ngayon sa mga nagtatanong bakit red, okay lang to. Kasi yung kinakarga ko dito is yung unleaded, yung green. Pero kung no choice kayo, pwede naman ito kasi parehas lang naman sila. Ang kaibahan nga lang nila yung kulay. Kung gusto nyo ng ano, yung mas malakas yung arangkada nya, ito yung red, yung premium. Pero kung gusto nyo mas matipid, pero hindi ganoon kalakas yung arangkada nya, pero pwede na yung green. Although yung top speed naman nila, napansin ko dati kasi nagkakarga rin naman ako nito, yung top speed nila parehas lang. Yun nga lang, mas mabilis mag-accelerate pag ito. O, yung mga nakakaalam, i-correct nyo na lang ako ah. Ayan, so ikakarga na natin. Shit, mababasa. Nabasa na nga. Ayan. So, yun. Kaya ganito dito. Yeah. Dito tayo naabutan sa ano, sa Tayug. Kagagaling lang namin ng sunflower camp. So ayun guys, yun yung natakbo niya. Salamat sa panonood. Kung may mga tanong kayo, mag-comment lang kayo guys. Pag alam ko, sasagutin ko. Pero pag di ko alam, siguro titignan ko lang yung comment. Magtatanong ako sa mas nakakaalam. So ayun, pantarin na natin siya ulit. Sipsipin niya muna yung gas. Ayan, pwede na. Medyo na siya ng konti. So magpapagas na tayo sa may gasoline station. Tara. Unleaded sir. Gano'n sir? Full tank. Lusang sir. So guys, unleaded na ulit papakarga ko. Ako lang yung unleaded or premium, wag lang yung diesel. Myself wondering what did happen to the last 10. I ran away with my life, fast forward, never turn back again. It's kind of funny that the more we pass time, the more we need to set them rewind. And 19 was the year I had to leave you, but now I'm seeing all the signs. Is this really happening? I can't believe it's true. I'm just as surprised as you.